This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, and issues in and out of the country. This is Let's Talk. Hello everyone! This week sa Let's Talk ay ating pag-usapan naman. Usapang kalusugan naman ang ating pag-usapan. And this week nga po ay napag-isipan pong imbitahin ng Let's Talk ang ating Provincial Health Officer na walitan Doktora Carmelisa Singson ng Provincial Health Office. Good day, Doktora. Good day, Terry. Kumusta po kayo? I'm good. I know you're so busy sa daming activities nyo ngayon. Una muna, pag-usapan natin ang Provincial Health Office sa office mo. So, ang Provincial Office, ano to? Under siya ng DOH or the Department of Health? No, the Provincial Health Office is under the Provincial Government of Ilocos Sur. It was devolved several years ago to the local government unit. So, ibig sabihin, iba ang operations nyo sa DOH. Parang ganon. We are not directly under the Department of Health, but we coordinate with them with regards to our health programs. Okay. Talking about health programs, let's start off with, ano ang mga health programs ng Provincial Health Office? We have yung, number one, yung expanded program on immunization. Tapos mayroon tayong leprosy control program, national tuberculosis program, yung control ng diarrheal diseases, TB program, and madami pang programs na under sa ating mga public health programs. And this is monthly ba ang ginagawa natin dito? Hindi naman. Monthly ang monitoring natin sa mga pag-implement ng mga programs natin sa mga rural health units. Kasi sila ang implementors sa lower level. Okay. But before tayo pumunta sa mga programs na yan, pag-usapan ulit natin yung Provincial Health Office. So, Provincial Health Office, ang mga under sa'yo are of course, the provincial hospitals. Under ba sa'yo yan? Yan. And ilang provincial hospitals pala meron sa Ilocos Sur? We have 7 district hospitals and 1 provincial hospital. That's the Gabriela sila. And that is under sa'yo lahat yun. Oo, kasi ang health is divided into 2, yung public health and hospital services. And Hospital services. Oo. Pero sa'yo pa rin yan. Oo, under sa office. Ano ang difference ng isang district hospital sa isang provincial hospital? Definitely sa number of siguro rooms or what, beds. It's a provincial hospital has a bigger bed capacity and services are more ang services sa provincial hospital natin. Yung capability mas madami dun compared to our district hospitals na limited lang ang services na ibibigay. Sa Ilocos Sur, ano pinakamalaking district hospital dito? Ang pinakamalaking district yung Tagudin General Hospital in Tagudin, Ilocos Sur, and Narvacan, yung Central Ilocos Sur District Hospital natin. There are 50-bed hospitals. Tapos the rest are 25 beds. Tsaka meron tayong isang 15 beds sa Salcedo Medicare. Okay na rin. Pero when you talk about district hospitals, ano lang usually among the, siyempre, probably panganganak and anong klase yung mga diseases ang pwede nilang ma-cure or tawag doon, titingnan? Yung mga common illnesses pwedeng i-treat doon, tsaka yung mga even yung mga anak na sinabi mo, they do it there, pero pag may complication, that's the time na they refer it to our provincial hospital, which has the capability to do mga complicated cases. Tapos yung mga nangangailangan ng specialties, katulad ng mga halimbawa, kidney disease. Tapos kailangan niya ng specialist, nasa provincial hospital yun. I-refer ng mga district natin, yung mga cases na gano'n. Pero in a district hospital, they also nag-ano rin sila ng mga operations? They are not allowed. Kasi they are, yung capability nga wala doon. Tapos yung mga gamit, hindi rin ang allowed ng operation sa mga bigger na district natin, katulad ng Narvacan and Tagudin, they are allowed. Okay, this time naman, Doktora, let's talk about the mga programs na ninyo. For the month of March, ano yung program na ginawa ninyo at ano yung natapos natin for that month?
For March, we had the National TB Day. We celebrated it on TV, hindi yung TV na television. It's tuberculosis. Okay, sige. Bakit? So, yun ang World TB Day. So, we launched it last March 25 and we had advocacy meetings done where the media was also invited. So, ini-involve kasi namin ngayon, we want to involve the private sector to help us in the control of TB. Kaya ngayon, ini-intensify namin ang mga advocacy natin for against TB. Bakit, doktora, ang tuberculosis pa ba considered sa Pilipinas na malaking problema yan? TB or tuberculosis still one of the 10 leading causes of death and morbidity or morbidity is sickness. So it's still a problem in our country. So we have to intensify yung campaign natin against TB para makontrol yun by the year. Matagal pa siguro ang target date sana by the year 2012 makukontrol. That's next year. Oo. So At bakit nyo kailangan i-involve ang mga private practitioners or yes? Kasi it has been observed that most of our patients still go to private practitioners. So we have to coordinate with them para i-refer sa atin yung mga cases for yung proper examination and treatment. Because the Department of Health provided us with free TB drugs. So para magamit yung mga gamot na galing sa DOH. Meaning to say, yung mga pasyente na may TBC o may symptoms of tuberculosis, pag pumunta sila sa private na yun na may just inaayos nyo, ay nire-refer, ay makaka-avail sila ng free They refer medications. it to us for further examination oo. and para maka-avail sila ng free medicines from the Department of Health, which is approved by the World Health Organization. Doctora, sorry lang ha, kasi you said a while ago na most of the patients go directly to the private doctors or private institutions or private hospitals, parang ganun. Hindi sila kagad dumediretso sa provincial or government hospitals or even sa provincial health office. Why? It's just because of masigurado daw sila sa pagdumiretso sa Hindi naman lahat. private. Patient's choice naman yun. So, there are patients who go to the government facilities, but still there are those who go to the private facilities. So, para naman makuha natin ang majority of patients, we have to coordinate with the private sector. So, yun, na-coordinate yun na. So, okay na ba? Na-umpisahan na natin. So, last March lang yun, last month lang yun. So, okay na ba na disseminate na ba natin sa mga private doctors and private hospitals? We have started. So, ilang weeks pa lang naman yun. So, we will continue campaigning yung mga private practitioners para naman to have a successful TV program in our province. And very good timing. You're here, so probably you could invite them later, di ba? Pero doktora, let's talk about tuberculosis muna. You said still one, at nasa top 10 pa rin yan. At yan ay, sabi nga nila, yan ang mga cause of death natin dito sa Pilipinas at nagkahawa-hawa pa rin yan. Pero curable na ba ang tuberculosis? Ang TB is curable as long as they take their medicines religiously and avoid those mga bawal na katulad ng pagpupuyat and eat healthy food. Madami namang factors para ma-cure ang TB. So, tsaka yun, ang important, they take their medicines religiously. And then, kumbaga, pero nakakahawa talaga, tuberculosis. Nakakahawa if they don't take their medicines. Nakakahawa talaga because bacteria naman yun eh. So, yung lang ng saliva nila, nakakahawa na yun. Kahit Nag-uusap lang kayo pwedeng... So, ganito? May certain number of meters away naman. Hindi naman, pag malapit, nakakahawa talaga. Tsaka yung gumagamit ng mga utensils, common utensils, yun nakakahawa. Ano ba talaga ang symptoms ng tuberculosis? Usually cough for more than 2 weeks, then fever. Tsaka may loss of weight din. May loss of weight. Naglo-loss of weight ba ako? Hindi naman, So, cough, loss of weight. Dahil, sa ano yun? Dahil nahawa rin siya? Or is it probably may
tendency na matagal na sa kanya yan na ngayon na nag-trigger? Pero nahawa din from other people. Minsan pag nasa family, merong isang family member, pwede rin niyang hawaan yung the whole family kung left untreated. Yes, talking about that, especially sa mga indigent family natin, sa mga busy sa kanilang iniisip parati ay yung ang pagkain nila sa araw-araw, basta yung kita araw-araw. Yung may mga sakit, konting ubo, they just do drink water kasi nga, mahalang gamot, isa na yun. So, kaya-kayanin. So, is it possible na sila usually ang nahahawaan just because of, ayun nga, trabaho lang sila ng trabaho, tapos pag nag-ubo, sakala nila, totoo ba yun na pag umubo, may lumabas na blood or dugo, tuberculosis na yun? Pwede ring tuberculosis most likely, pero pwede ring may other diseases na nagkukos ng ubo, ng dugo. Pero most likely TB. So, paano yung mga hindi sila lumalapit kaagad? Bakit hindi kaagad sila pumupunta sa mga... Ang rural health pala, kasama rin, nasa under din ba sa'yo yun, Doktora? Hindi. Ang mga rural health units, they were devolved to the local government units. Mga mayors Ang in charge doon, ang may hawak. charge. So, balik tayo doon. So, bakit hindi kagad sila pumupunta? Di ba libre naman tong gamot na to, especially sa cough or mga symptoms pa lang. So, meron naman kagad yung binibigay. Bakit kaya hindi kagad sila dumidiretso sa inyo? Kasi katulad nung sinabi mo, yung mga the poor, ang economic conditions nila poor din. So, hindi nila masyadong binibigyan ng pansin yung mga health conditions. Ang inuuna nila yung pagkain. So, it follows na pagka ang tao hindi maganda ang buhay, minsan napapabayaan na nila yung health nila because yung iniisip nila kung paano sila kumain. Okay. So sa office mo, Doktora, paano tayo makakatulong para paintindin campaign natin, especially for the tuberculosis thing? Ano ang pwede pang gawin ng opisina ninyo? You know, para mag-reach out tayo sa mga tao na, hey, yung mga ubo ninyo, huwag yung baliwalain yan. Just because, siyempre, poor people na to, hindi kumakain ng tama, parating puyat, or sobrang trabaho. So, ano ang pwede nyo pang magawa? May mga health campaigns kami. So, yung mga nurse coordinators namin, tsaka health educator, lumalabas din sila kung pinupuntahan yung mga rural health units natin. So, they coordinate with the health workers sa rural health units para mag-campaign against yung mga kung a certain program. So, intensive naman ang natin pag-campaign natin sa lahat ng preventable diseases. Door-to-door din ba kayo for this campaign? Yung measles, yung door-to-door sa measles campaign yun, which will be done this coming month. This April, sa Monday. Ito Monday na to, April 4. Monday, oo. Ito Monday na. Sige, mamaya pag-usapan natin yan. Okay, Doktora, final question bago tayo mag-pause ng break, no? Still sa tuberculosis na yan. So, sa campaign ninyo, ano ang pwede nyo pang i-announce sa ating mga publiko na huwag silang mahiya at dumiretso lang just because as we all know, yung mga gamot na for... Ano nga yung gamot na tawag? May isoniazid. Combination ng multi-drug therapy. Oh, di ba yung sa isang row ata mga 4 ata yan that completes with vitamins, antibiotics. Ganun. Usually sa pinamimigay ninyo na libre, ano yung dosage? Good for mga ilan yun? Yung isang pack, good for 1 month. Good for 1 Pero month. until the end of the treatment, libre lahat ng gamot nila until yun, mag-end yung treatment nila. Gaano ba katagal ang treatment sa isang tuberculosis? 6 months. 6 months talaga. And when Pero this hindi umaabot ng 1 year, so it depends sa response ng patient. Sa medicines. Sa 6 months na yan, ano yung mga bawal? Wala na, yung masyadong magpupuyat. Puyat lang. Oo. Tapos, yun lang naman Smoking. Smoking din. Drinking Positive usually, hindi na masyado. Oo din. Oo. Dapat moderate lang. Okay. Drinking. Sige, Doktora, diyan ka muna ha.
Yan po mga kaibigan, si Dr. Carmelisa Singson. First part pa lang po yan, pinag-usapan natin ang tuberculosis na huwag dapat nating baliwalain. Just because of, yun na nga, isa yan sa mga top 10 pa rin natin ng cause of death dito sa Pilipinas. Marami kaming pinag-usapan kung ano ang bawal o di kaya ano ang dapat ninyong gawin. O siguro lang, the best that you could do is lumapit lang sa kanila. More of Dr. Carmelisa sa mga projects po ng Provincial Health Office sa pagbabalik po yan ng Let's Talk.